Guys, sana, dahil na naman na. Asa. Bakit pagkasa sa kusong na tao? Guys. Guys. Pagkikyan. Pagkikyan. Yan. Laki guys. Laki guys. Yeah. Laki. Guys, oh.
Nakakakuha talaga baka dyan. Ano niya po ito eh? Ano karaya na yung mga niya kuha? Yung ako na yung hindi, kaya niya kasi ba kami, ano? Ito, oh. Karaya ito na sa dito. Kaya meron tama, kamay. Pero nung Kenny, alayan masyado tayo. Kenny, oh. Alayan mo wala, Kenny. Ano, nakakakayo. Kenny na ko, nakakakayo. Parang mabilis siya. Ano? Ano?
Yung pagka-mabilis, kasi talaga. Dahil na mga kailangan ito. Klase makalisay.
Parang maganda mo sinanalo, no? Oo, ayan. Ang buhay ng tao! Ang buhay ng tao! Ipal mo yung pangalakan mo, Master. Ipal mo yung pangalakan mo. Oo, nararamdaman ko rin. Oo! Meron yan. Magpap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 agp
Sige. Ah.
Naguluhan sa ganahon. Mindanao. Bakit tinatawagan ka na? Babay mo na dito, ipako mo pa yung sa TV. Yan na. Bakit ka ako pa sila ng TV? Ako pa number 19, wala. Oo, meron na.
alas 3. Nakait. 24 part 1. Ako? Paano ba ba eh? Pero dia siguro data kasi nagkatalang ng bahay. Pag-gym eh. Lahat ng bahay. Ano ba?
sa akin eh. Ano ka? Wala ka talaga oh. Agad dalawang na. Dali.
Dali ko mas magandang ka.
Oo. Ah. Oo, sa akin na lang. Oo.
Lagi po. Guys, sana. Tayo na naman na. Yeah, anda. Bakit ka? Gusto mo matahapon? Na guys. Na guys. Upastik yan. Para di ko masagdan. Kaya ilastik yan. Oh, yan guys. Laki. Laki guys. Laki guys. Yeah. Laki. Raya yun mo eh. Guys, oh. Ito na. Hindi na.
dagat eh. Yes. Yan, lapis na. Lapis na ka eh. Lapis siya sa sulit doon. Nagkakaroon ng lapis yan, dahil naman nagkatawag sa akin eh. Pero nung kaya, ala yung masyado tayo. Kaya nyo? Ala yung kawalan.
nararamdaman mo? Oo, nararamdaman ko rin. Oo. Meron yan. Nabot na wala naman eh. Wala. Sige. Ano mo? Sige. Naguluhan sa Mindanao. Ayaw mo na? Ha? Bakit tinatawagan ka na? Babalik ka dito, kumakas mo may nalo dito. Kaya, bakit ako pa ng TV? Ako pa number 9 wala.
sinabi ko na, wala na. Alas, stress. Stress na tayo. Ready more pa, ha? Ano? Kapag mo ba eh? Wala na. Meron niya siguro data kasi naman dasang ng kaya. Pag-gym eh. Kahit ang kaya. Nagawang data. Natanggal lang ako.